So what's up mga ka-choy? Welcome to my channel at JB's Vlog. So what's up mga ka-choy? Welcome to my channel at JB's Vlog. Dahil nga po naka-quarantine tayo ngayon at nabuboard sa house, may naisipan po akong gawin. Para naman mapag-abalahan o maaliw ang sarili ko. Kaya po gumawa po ako ng sariling YouTube channel ko. Para naman malibang kahit papano. Diba? Kaya today's video mga ka-choy, ituturo ko po sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. Kaya ano pa inaantay nyo? Tara, let's na! Never ever hold it, never mind. Oh, Later that same evening. So what's up mga ka-choy? So ito na po yung tuturo ko na po sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. So first step is open nyo lang po yung YouTube app nyo. Yan po. Open nyo lang po yan. Tapos click nyo lang po yung yung parang logo dito sa taas. Yan po. Yan. Tapos po, i-click nyo itong parang arrow dito. Then banda sa may logo. Yan, sa profile ko. Tapos, add na lang kayo. Add kayo. Mag-add na lang kayo ng account nyo. Yan. Wait na lang po natin. Checking info pa. Tapos, block na lang po. Iba-block ko na lang po ito. Kasi ganito po talaga eh. Di po nakikita sa sa screen eh. Kaya, naka-block. Ito po, na step is i-enter nyo po yung fingerprint nyo o password nyo po sa sa phone nyo. Tapos enter nyo lang po. Tapos next nyo lang. Checking info again. Tapos ayan po, may lalabas po dyan. Use your Google account. Tapos huwag nyo na pong i-fill in yung po dyan. Oh, wait lang. Siya, mahal. A few moments later. Huwag nyo pong enter yung email or phone nyo dyan. Diretso na po yun sa create account. Tapos, click nyo lang po yung for myself. Yan. Yan na po. Ito na po yung step na ilalagay nyo po yung yung name nyo sa kung anong gagawin yung account. Name ng account na gagawin nyo pala. Gago! Yan po. Tapos, ito na lang po. Try natin to. Yan po. Tapos, next nyo lang po. Yan. Tapos, ayan po. Tapos, i-confirm nyo lang po kung kayo po ba talaga yung gumagamit niyan. Tapos, ayan po, enter nyo lang phone number nyo dyan. Tapos, next na lang natin. Next. Tapos, verifying. Tapos, ayan, ilalagay nyo naman po yung birth date nyo. Birth date, lagay nyo naman po dyan. Yan. Day, 18. Month, May. Tapos dito sa iyo mga ka-choy, di pwedeng mga 2000 mga ganyan. Dapat sa mga nasa 1990 mga ganyan, 1999, 1998. Yan po. Tapos lalagay lang po na example lang po 1998. Yan po. Pwede na po yan. Tapos gender na po. Magpili na kayo. Female ba kayo? Male ba? Rather not say or costume. Walang pipiliin po natin is male. Malamang lalaki ito eh. Tapos next na po. And then, tap nyo lang po. Mamili lang po kayo kung anong gagamitin yung Gmail address nyo. Tapos tap ko lang po yung dito sa taas. Yan. Tapos next again. Mag-enter na kayo ng password nyo kung anong gusto nyo password na ilagay dyan. Yung yung simple lang. Yung madali lang i-remember nyo. So yan, lagay lang po natin yan. Ito. NANI?! お前はもう死んでいる。Tapos confirm nyo lang. Tapos, next naman again. Next. Yan, tapos ayan na po, makikita nyo po dyan. Add phone number. Tapos, diretso na po kayo sa baba. Tapos, skip nyo lang po.
Kasi wala rin din naman yan eh. Tapos ayan na po yung account na ginawa ko. Tapos next nyo lang po. Tapos ayan, privacy and terms sa Google. Diretso lang po kayo sa baba. Then, tap nyo lang po tong I agree. Just check yung info na po ulit. $75 later. So, ayun na nga po mga ka-choy. Magawa na po tayo ng sarili nating YouTube channel. Ayan po, sa nakikita nyo naman po, di ba? Itong logo dito sa taas. Ayan po, tap po natin. Ayan po mga ka-choy. Ayan po yung ginawa natin kanina. Yung YouTube channel natin kanina. So, ganyan lang po kadali mga ka-choy. Sana po na, nasundan nyo po yung step by step na i-share ko po sa inyo. So, that's all po mga ka-choy. Maraming salamat po sa panonood. God bless you all. So, that's all mga ka-choy. Sana po nakatulong po ang video na ito sa inyong lahat. Kahit po, kakasimula ko pa lang din po ng vlog ko. Sana po, tulungan niyo po ako na mapalago o dumami po yung subscribers ko. So, please click the subscribe button and please click na rin the bell button para naman mag-notify kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. God bless you all. Bye-bye! Alright,